Bear Brand ang isa sa pinakasikat at pinakamatagal ng brand ng gatas sa Pilipinas. Naging household name na to sa mga Pinoy at kahit sa bahay ay Bear Brand din talaga yung binibili namin. Kaya naman marami rin ang interesadong malaman ang kwento nito. At yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan at tagumpay ng Bear Brand. Pag-uusapan din natin yung isang urban legend tungkol sa di umano'y multo sa isa sa mga komersyal nito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang Bear Brand ang pinakamatandang milk brand ng Nestle sa Pilipinas. Sa loob ng mahigit 100 taon ay ilang henerasyon na rin ng mga Pinoy ang pinatibay ng gatas nito. Nagsimula ang Bear Brand sa bansang Switzerland. Noong 1892 ay sinimulan ng sikat na hotelier na si Cesar Ritz ang Bernese Alps Milk Company. Kung pamilyar sa inyo yung pangalang Ritz mga kasangkay ay dahil siya rin yung nasa likod ng mga sikat na luxury hotels na Hotel Ritz at Ritz-Carlton Hotel. Noong 1895 ay nagsimulang gumawa ang Bernese Alps Milk Company ng mga pang-export na gatas na tinawag nilang Berenmarke o Bear Brand sa Ingles. At sa packaging nito unang nakita ang iconic na illustration ng nakaupong nanay na oso na karga at pinapadede sa bote ang anak na oso. Bagamat may mga konting pagbabago ay ito na ang naging imahe ng Bear Brand mula pa noon hanggang ngayon. Pero nagtataka rin ba kayo mga kasangkay kung bakit oso ang napiling karakter sa sikat na brand ng gatas? Well, may kinalaman to sa lugar na pinagmulan ng Bear Brand na Bern. Ang lungsod ng Bern ang capital ng Switzerland at ang heraldic animal nito ay ang oso. Sa oso kinuha ang pangalan ng Bern kaya ito na rin ang naging sagisag, mascot at minsan ay personifikasyon ng lungsod. Nakilala ang Bear Brand sa Switzerland at Germany kung saan hanggang ngayon ay Berenmarke pa rin ang tawag sa brand. Pero hindi nga lang sa Switzerland at Germany nakilala ang Bear Brand dahil nakarating at sumikat din to sa ibang bansa sa Africa at sa Asia gaya ng Indonesia, Thailand, Cambodia, Myanmar, Laos at syempre dito sa Pilipinas. 1906 pa lang ay nabibili na sa bansa ang mga imported na Bear Brand sterilized milk. Ito ang unang nakalata na ready-to-drink sterilized fresh milk sa Pilipinas. Noon ay iminarket ang gata sa brand na Marka Oso. Kaya nakasanayan na rin ng ibang Pinoy na tawagin tong Marka Oso o Gatas Oso. Ang Lutz E-Kumpanya na pag-aari ng isang pamilyang Swisa ang eksklusibong nag-i-import ng Bear Brand sa Pilipinas. Di nagtagal ay napunta to sa Sprangli & Company, isang malaking importing company na may opisina sa 28 Calle David na ngayon ay kilala na Burke Street sa Binondo, Manila. Sumikat ang Bear Brand salamat na rin sa maigting na promotion nito sa mga print ad at pag-sponsor ng mga national event. Naging sponsor ang brand ng kauna-unahang Manila Carnival noong 1908 kung saan ay nanalo pa ang float dito na itinampok ang isang higanting oso at higanting lata ng gatas ng Bear Brand. Yung Manila Carnival nga pala mga kasangkay yung masasabing ninuno ng mga beauty pageant dito sa bansa. Ang pinakaaabangan kasi rito ay ang pagkorona sa tatanghalin na Carnival Queen na pinanggalingan ng mga unang beauty queen sa bansa. Tumagal to hanggang 1938 at ito ang nagpasimula sa pagkahilig nating mga Pinoy sa beauty pageant. Sa pagtatapos ng 1910 ay naging household name na ang Bear Brand sa mga Pilipino at mula nun ay isa na to sa pinakakilalang brand ng gata sa bansa. Noong 1967 ay available na ang Bear Brand sa 3 sizes. May snack size na 150 grams na lata, ang mas malaki na 500 grams picnic size, at ang family size na 950 grams. Noong late 1970s ay nakuha ang Bear Brand ng pinakamalaking kumpanya ng pagkain at inumin sa mundo, ang Nestle. Konting kasaysayan muna tayo ng Nestle sa bansa mga kasangkay. Noon pang 1895 ay ibinibenta na sa Pilipinas ang mga produkto ng Nestle gaya ng Milkmaid.
Pero 1911 na naitayo rito ang Nestle and Anglo-Swiss Condensed Milk Company na may opisina sa Binondo, Manila. Natigil ang operasyon ng kumpanya noong World War II, pero matapos ang gyera ay bumalik din to sa ilalim ng bagong pangalan na Philipro Incorporated. Nagpatuloy ang kumpanya sa pag-import ng mga produkto ng Nestle sa bansa gaya ng Milo at Nescafe. At nang nakuha nga ng Nestle ang Bear Brand noong 1970s ay isa na rin to sa mga produktong gatas na inimport ng kumpanya kasama ang Nido at Milkmaid. Noong 1976 ay ipinakilala sa bansa ang Bear Brand Instant Milk Powder bilang murang pamalit sa evaporated milk. At makalipas ang 10 taon noong 1986 ay pinalitan ang pangalan ng Philipro sa mas kilala ngayon na Nestle Philippines. Sa loob ng mahabang panahon ay mas pinasustansya pa ng Bear Brand ang kanilang mga gatas para matugunan ang kailangang nutrisyon ng mga Pilipino. Sa tagal na rin ng Bear Brand ay marami na rin itong naipakilalang produkto sa merkado. Noong 1998 ay ipinakilala nila ang Bear Brand Fit and Fresh na may iba-iba pang flavor, kaso nawala rin to noong 2000. Taong 2001 nang ilabas nila ang milk supplement na Bear Brand 1 Plus na kalaunan ay binago nila ang pangalan sa Bear Brand Junior. Naging matagumpay ang muling pagpapakilala ng Bear Brand Sterilized Milk noong 2002 na dati ay nasa Easy Open Can at ngayon ay nasa Tetra Pak na. 2006 naman ipinakilala ang Bear Brand Choco na sumikat sa tagline na Choco na gatas o gatas na choco. Noong 2008 ay sumikat yung Energen cereal drink at bilang sagot ay ginawa ng Nestle ang Bear Brand Busog-Lusog cereal drink. Noong 2011 ay ipinakilala ang Bear Brand Adult Plus na ang pangunahing target ay ang mga working adults. Noong 2017 ay ipinakilala ng Bear Brand ang yogurt milk drink na Bear Brand Yogu, pati na rin yung Bear Brand Real Strawberry Milk Drink na may halo ng mga totoong strawberry bits. Pero sa kasamaang palad ay sabay ding tinanggal sa merkado ang dalawang produkto noong 2021. Kayo ba mga kasangkay? Tinatangkilik nyo rin ba yung mga produkto ng Bear Brand? Anong mga produkto ng brand yung madalas nyong ginagamit? Paki-share naman sa comment section sa baba. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa mag-inang oso sa logo ng Bear Brand? Sa tagal na ng brand sa merkado ay tumatak na ang logo nito sa ating mga Pinoy. Pero napansin nyo rin ba mga kasangkay yung mga unti-unting pagbabago sa logo ng Bear Brand? Sa original na logo ay makikita ang makatotohanang guhit ng mag-inang oso kung saan ay karga ng nanay ang sanggol at pinapainom ng gatas gamit pa ang isang feeding bottle. Binago to noong 1967 kung saan tinanggal na ang feeding bottle at makikita na lang ang inang oso na karga ang anak. Noong late 1980s, sinimulang gawin na mala cartoons ang style ng logo ng Bear Brand. Ito na yung nakilala nating logo ng brand na nagkaroon na rin ng mga pagbabago sa paglipas ng panahon. Maliban sa pagdadagdag ng pangalan ng Nestle sa ibabaw, isa sa talagang kapansin-pansin na binago sa logo nito ay ang pagkawala ng sanggol na oso o cub sa Ingles na pinalitan na lang ngayon ng isang matandang oso na may hawak na baso ng gatas. Ano nga ba ang nangyari at bakit tinanggal ang baby bear sa logo ng Bear Brand? Well, nagsimula to noong 2008 sa bansang Lao kung saan nagkaroon ng kontrobersya ang brand. Dahil sa logo ng Bear Brand Sweetened Creamer ay marami ang nag-aakala ron na pwede itong gamitin bilang breast milk substitute na lubhang delikado para sa mga sanggol. Dahil dito ay nagdesisyon ang Nestle na baguhin ang logo ng Bear Brand at tanggalin na ang sanggol na oso para hindi na malito ang mga consumer ng brand sa Asia. At kasama nga ang Pilipinas sa naapektuhan ng pagbabago na to. Pero parang sa mga bansang Asia lang ipinatupad to dahil kung bibisitahin nyo ang website ng Berin Marque ay ginagamit pa rin nila ang logo ng mag-inang oso. Kayo ba mga kasangkay, napansin nyo rin ba yung pagkawala ng sanggol na oso sa logo ng Bear Brand? Anong logo ng Bear Brand yung naabutan nyo pa? Paki-share naman sa comment section sa baba. Do you know what's in every glass of instant Bear Brand? The best milk for your family that comes from world-famous Bear Brand of Switzerland. So rich, pure, wholesome, and delicious. Isa sa nakatulong para lalo pang sumikat ang Bear Brand sa Pilipinas ay ang mga nilabas nitong TV commercial. Maraming classic commercial ang Bear Brand sa bansa.
Noong 90s ay di ko makakalimutan yung mga commercial nila kasama yung mag-inang oso na mascot at ipinapakita ang isang pamilya na parang nasa Switzerland at masayang umiinom ng gatas ng Bear Brand. Sumikat din yung choco na gatas o gatas na choco commercial ng Bear Brand Choco na itinampok ang dalawang sikat na child star noon na sina Zayjan Haranilla at Buboy Villar. Pero alam nyo ba mga kasangkay na isang lumang commercial ng Bear Brand ang pinag-usapan dahil sa nakakabit dito na urban legend? Napanood nyo rin ba noon yung commercial na to ng Bear Brand kung saan makikita na may salo-salo o tila reunion ang isang pamilya? Makikita sa commercial na nagsasaya ang mga tao sa salo-salo hanggang sa nagpatugtog ang isang lalaki at inutusan ang kanyang anak na isayaw ang kanyang lola. Biglang flash forward sa kasalukuyan at malalaman na isang lolo pala ang nagkukwento sa kanyang apo at siya pala yung bata na kasayaw ng lola niya. At bilang patunay ay ipapakita niya ang nunal sa apo at sasayaw sila hanggang sa mapagod at mapaupo at bibigyan ng gatas. Bagamat 1988 pa ginawa yung commercial ay napanood ko pa to noong 90s. At tumatak din sa akin yung commercial na to dahil maganda ang konsepto at pagkakagawa. Pati na rin yung jingle nito na I Remember Yesterday. I remember yesterday, the world was so young. Pero nung nalaman ko yung urban legend tungkol sa commercial na to ay medyo kinilabutan din talaga ako. Pansinin nyo mga kasangkay yung batang babae na nakaribon kasama ng maglolo. Sa buong commercial ay nakatalikod o di kaya naman ay naka-side view yung bata kaya hindi talaga nakita ang mukha nito. Kapansin-pansin din na tila walang pumapansin sa batang babae. Gayong kung iisipin ay parang isa rin siya sa mga apo ni lolo. At sa huling eksena ng commercial kung saan napaupo ang maglolo matapos sumayaw ay nawala na rin sa eksena ang batang babae. At dito nga nagsimula yung urban legend na multo raw yung babae na to. Ayon sa kwento ay hindi raw talaga nila kasama sa taping ang batang nakaribon dahil namatay na raw to. Siya raw dapat yung gaganap na apo pero ilang araw bago sila mag-taping ay namatay daw ang bata dahil sa isang sakit. Nakakakilabot nga naman talaga kung papanoorin mo yung video at iisipin mo na multo yung batang nakaribon. Pero totoo kaya na multo yung bata na to sa commercial ng Bear Brand? Well, walang ibang makakasagot dyan kundi ang mismong mga tao na kasama sa commercial. Lalong-lalo na ang direktor nito na walang iba kundi ang kailan lang ay pumanaw na si Mr. June Urbano o mas kilala natin bilang si Mr. Shuli. Nag-comment ang direktor sa isang FB post na nagtatanong kung totoo bang multo yung nasa commercial. At dinibunk nga to ng direktor at sinabing extra lang yung bata at hindi multo. Hindi lang din daw to na isali sa editing sa bandang huli kaya nawala to sa eksena. Ayon pa sa direktor ay nakakaaliw daw na nagawan pa ng kwentong multo yung ginawa niyang commercial at pati nga raw siya ay kinilabutan. Kaya sa madaling salita mga kasangkay ay walang katotohanan yung urban legend na multo sa commercial ng Bear Brand. Sadyang malikot lang talaga ang imahinasyon nating mga Pinoy at mahilig lang talaga tayo sa mga kwentong katatakutan. At gaya ng gustong iparating ng commercial ay hindi natin maitatanggi ang katotohanan na isa ang Bear Brand sa pinakamatatag na brand na may mayamang kasaysayan dito sa Pilipinas. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Bear Brand at sa urban legend ng commercial nito? Paki-share naman ng mga kwentong Bear Brand ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.